Konjungbam Sunil, ay apong titiming na konjungbam Ongki Amita. Ay ulang kapili, Hawidang Rosa. Sokya the Buddha, 1999, the years will be 20, yes, 18. Say, try funds should have a call. And the house the nang might take Chanu more in my taking not to remember the
Lalai Nagilay from the Shumpong Nover. Hozir ay Manitou College na grade 3rd semester. Ano mo pala ikaw na Ay, wala naman yung Ora kaya mo. ay, Ano para sa ako? 좀 선을 Yung tanga-tanga kasi kudo mo na ay si Kuya Bunushi natraga ay Mosha Bunushi ay kanaw pagi pura taro mo ura mo siya ba tong ni kai Pardon. Political Science Co. Sila po yan sila kasi mga eksiliba pakalong sila kaya ba sa sibahan ng pagkakisin hati sa mga tapos di asin mo kung sa balong sige ay di polo yung yung sa isang tweety ay di like from nasa Google dira amo na kami Malisis, may artist mo, 바보들을 밤이 여행을 떠나는 방송. 나 샤긴 남녀가 일하는 수가 없다. ay, hana sunong kagse. Sanse. Ganun ka kahige. Maitay na 피시했던 matanda. Ako siya ko. Mapanda maitay na pishi ay na ubuda. Ako yung maitay na pishi. Ako yung memda ima isan isi lo na live na maitay na pishi. Ako maitay mo. Ayun na basically, isagi, sa iba, sa iba na, mayroon ng habititag, easily, kayo nga sa tag,